Ano na ito yung kay Louie sa siya. Gibuhat rin ako para sa mga tao, di ba? Galingan na mo, di ba? Bro, sorry kayo ako. Paminaw sa mga. Para sa tuwa, wala siyang ibuhat nga sakit para sa tuwa. Ato lang siyang ibas para maka-engagement ka sa Facebook, di ba? Pero, dako na kayo na engagement sa tuwa. Saludo ko ni Ferdinand kay ibuhat niya, nisukol siya, bisag diha kay balutan, dihado siya, di ba? Ako, sukol pa man. Mapil ako nga sakit sa dulo. So, pangutanong tinga. Kung sa'yo ibuhat niya, sinuha ka ng suko, makay ka niya. Wala, beta. Aram mo na. Diba? Sa inyo kung sa'yo ibuhat sa inyo, anong suko kayo mo niya? So, para sa kuha, di na ito kailangan pag malipong siya, maglabad siya yung ulo, kay kipalo ko, labad kaya yung ulo sa boxing. Tagalogin mo, Tagalogin. Di, para sa kuha. Bahala ko niya mga sa iyo ko, nahadlo ko, natala ko niya. Kuntino na ako niya, kung ano siya. Yung pamilya, naghuwag sila, di ba? Correct. So, sa mga nagtanaw, pangutanong na mo, kung sa'yo ibuhat ko rin natin nyo, ano siguro mo niya. Nagpasalamat na kay yang kaugalingon. Nisugod siya para lang makatabang ta sa nabahaan. So, mas maayaw pa, matabang ta na ijikas niya. Dako, tabang si Ferdinand sa tuwa. Sukol pa ba? Walay hype ang Facebook. Dili ka makatili ko mong kwarta para tingatan sa bagyo. Nice! Ako, nandito kong now. Pero pamilyado ko ba yun? Pamilyado ko, na pamilya na ako. Naghuwat sa mua, naghuwat sa niya. So, kinsa ko kayo ni Ferdinand eh. Oh, pangutanong ka mo. Kinsa ko kayo ni Ferdinand eh. Kalaw. Paminaw. Kita ang taga Cebu. Kung anak ta kahumo ko kasing-kasing, dili tayo na kasabahis. Bro. Maraming salamat. Sa ginawa natin ngayon, marami tayong natulungan. Alam ko, ginagawa ka sa totoo lang. Pero ginawa mo pa rin para makatulong tayo. Ginawa niya, binaas natin siya ng higit pa sa blow by blow. Dawat niya, tinanggap niya para lang makatulong tayo sa mga kababayan natin dito sa Cebu. Ginawa ko rin to, sa tingin ko, magka-hype kami talaga. Kaya ginawa ko yon para maka-engagement ako sa totoo lang. Hindi ako mapaka-plastic. Tayong lahat ito, ginawa natin ito para maka-engagement lang kay Sir. Diba? So ngayon, sino nagaling kay Sir Ferdinand? Alright, let's give a round of applause for those two warriors in the ring. We got Bad Boy ng Cebu Palakpakan. And of course, Ferdinand de la Merced, the Philippine Looper. Ato silang pagpakan, guys. Okay? Of course, ladies and gentlemen. Yes, later. Okay, Ferdinand de la Merced, you have something in mind, of course. And the winner of this match are both warriors, Bad Boy ng Cebu and Ferdinand de la Merced Palakpakan. It's a time! Alright, the Philippine Looper, Ferdinand de la Merced, anong masasabi mo for this fight? Unang-unang nagpapasalamat ako sa mga kababayan natin dito sa Cebu. Maraming salamat sa inyong lahat sa mainit na pagtanggap niyo sa akin. At ito, ginawa nga natin to
bilang tulong din sa mga nasalanta ng bagyo natin dito sa Cebu. Maraming salamat sa lahat ng nakakaintindi sa kwento ko. Maraming salamat sa inyo na saludo ko. Maraming salamat, Philippine Looper, Ferdinand de la Merced. And how about Bad Boy ng Cebu? They have something in mind for the last time. Maraming salamat. Sana nangyari dito sa Cebu, makabangan kayong lahat at magtulong-tulungan. Kaya salamat for a good sport. Of course, this is boxing for a cause, and all proceed will benefit the victims of Typhoon Tino. Tegang salamat ka na tanan o mayong gabi ka na tanan mga boxing fans.